Putan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan haputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Nagdesisyon mga tugang sa mga nag-attender sa ginibong annual General Membership Assembly sa Astrodome kan Sabado na i-terminate mga tugang concession agreement sa APEC. Asin po luway-luway na ibalik sa Aleco. Ang hapot. Ano nangon yan? Ano nangon yan pagkatapos mga tugang na magburotuhan kasuhapon? Ano po ang masunod? Ano ang para sa mga albayanos kaini outright daw? Mga tugang na mabalditulos ang APEC, ang transition diyan sa APEC. Aputunta, mga tugang primero, ang satuya pong gobernador, kang probinsya Canalbay, nasa linya po si Governor Noel Rosal. Gob, marinaga po. Good morning, Henry. Good morning. Yes, Gob, onder ka po sa satuyang programa, ngunyan pong aldaw nin Lunes sa DCGB. Primero po, after na mapagdesisyonan kan mga nagdiriyan na mga miyembro konsumidores Mga kang consumers, APEC, yes, kaso sa ginibot ng GMA kaso Sabado. Ano na po ngunyang Gob ang next move asin para po sa probinsya Canalbay, lalo na po sa mga konsumidores? Yes, primero good morning, Henry. Salamat sa gabo sa nag-attender na sa sarumatuninong natin. Gusto ko muna magpasalamat. Opo. Pati po sa mga organizations talagang nahiling ko man na nag-coopera sila. Yes, Na, opo. talagang nahiling ko man sa kooperasyon, as in, nahiling ko man na talagang orderly sa tuyang special agma. Opo. Now, Henry, because of that result of the voting na nagpapabor nga duman sa number one options Opo. na i-terminate, i-cancel to contract the concession agreement between Aleco and APEC and ibalik ang management sa Aleco. Hindi po ang nanggana. Opo. Now, as I've explained duman, itong result mangyari ka to, siyempre, ang Aleco board magibo na po kay resolution na ipapadara na yan sa APEC and Apo. sa NEA para pag-prepare na yan. Number one, sabi ko baga, dahil man yan pwedeng ang Aleco ang mag-step in, dahil man power ang Aleco. So under 10531, Article 10531 of the National Electrification Act of 2013, Section 4B, nakalagduman that step and power by NEA at any time for an ailing cooperative like Aleco. So, meaning, magkakaigwa na kipagplano kita ngunyan kang NEA kung paano ang mga dapat ibuhon sa nagadang-adang na takeover kang NEA. Before ini, pag ini napakaray na kang NEA, yun ay dumanan door diretso na po ini sa Aleco. Dali mang pwedeng NEA ang magpadalagan all the way. No? So, ini po ang ibig sabihin sa batas. So, NEA muna, so step and power. Ini po ang gagamitin because of the request of the through the votation members mismo kang Aleco. Now, ang timeline ta kani madepende na kani sa NEA ta siyempre Henry sa mga tao kay po ni handa so mapadalaga ng mga tao lalo na sa collection, sa reading, maintenance, rehabilitation. Ini po ini ang satuyang continuously na imo-monitor ang sa kuya mismong opisina. So I will give the Albayanos an update every now and then. Tingin plano ko na next week or probably kung maka-allow gira ako appointment with the NEA administrator to discuss the transition plan. Ini ang importante dyan na Henry. The transition plan. Panganing tour diretso kita. Di kitang masayang na oras. Baka Henry, di kitang transition plan. Baka magabot na ang panahon. Di pa kita nakaka-take over ang NEA. So ito po ang importante. The transition plan kay buhan maplano na kang NEA. Of course,
they will work simply with the Aleco board. May Gob garo kondaing resistance ang APEC sa transition na yan. Pero sa Ilinggo po baka may resistance na diyan. Ano po ang tagari nadangog ta kan Sabado na bako ini birig bako ini basta-basta. Henry, May proseso ini. Yes, Henry, magay naapot yan. At inapot ko man yan, Henry. Opo. Oo. Sa kanya, itong beses baga ako nagduman sa NEA. Oo. Number one, Permina, San Miguel yan eh. Opo. Diba? Oo. Expecta. Kaya lang, Henry, may batas kita, di ba, Henry? Yeah. Na an ailing cooperative because it is coupled with public interest. Aha. Nakalag sa batas. Concession agreement yan, co-op to co-op man yan. Pag nahiling kang NEA na delikado ining cooperative lang ini, maapektuhan ang serbisyo. Henry, they have the step in power. Now, sabi mong makaso, siyempre, not unless, ito mapigsabing dahil not unless, mag-iso kay TRO, which, ito man masabi, ang korte baga. Diba? Pero, sa nguyan tabi, the law favors us. Because ang NEA po is nagpabor sa tuya. Meaning, nailing talaga maninda. So talagang paghihirap pa ng mga albayanos. Opo. May Kaya timeline. yung masalan makusumtang mo yan. Yes. Na armas dahil ang NEA, Opo. yung mismo, ang nagkapot sa tuya. Kung gusto nindo, pagyaw nindo sa sarong special agma. Iyon, opo. May timeline tabi igob ang prosesong ini tabi. Ampo? May timeline pang Actually, prosesong ini. Ang timeline ngunyan, initially, nasa Manila kami, kasi bako madali yan. Yes, oo. Ang initially, ang target nila is 6 months. 6 months, oo. I see. Oo. Opo. Gob, kaso after kan special assembly na ito, na-interview tabi kan mga taga-media si Mr. Apo Alvarez, Saro sa linuwas niyang statement na we are ngaya ready to go. Provided the Apo dabayadan sina kang ininvest nila na more or less mga 5.1 billion pesos, Governor. Duman kasi Henry sa isyong iyan, iyan siguro ang i-file ninda. Yeah, posible. Kasi Henry, para sa kuya, they have also the right. Yeah. Diba na, Opo. kasi sabi ninda, then ako makontrakanta siyempre. Iyo. Pinakalam ninda yan. Provided, Henry, the law is very clear. Diba? So step in power. Then kung gusto nila mag-claim, they have to file a case. Yeah. Oo. Sa tuya. Oo. Pero for the meantime, because the people have decided, they man, siyempre, not unless paboran sila kang Korte o kanusgado. that remains to be seen, Henry. Yeah. But for the meantime, Henry, NEA will take over. Yeah. Nobody's above the law. I hope, Deki makialam ng mga nasa taas. Yeah, opo. Pagiling ko naman, Henry. Kung yaong kaduman, Henry, nag-iiling ka garora, Henry. Yes. Kung ikasarong opisyal kikan sa tuyang nasyon, Iyo. pagiling ko, Henry, mahiling mo so rage kan sa tuyang mga kababayan. Mahiling mo talaga sa pagposisyon. Di ako, Henry, nagtaram. Iyo po. Presenta lang sa mga issues. So audit, di ba? Which pinailing man ang sa inda. Di ba, Henry? Yeah. Kaya itong mga sinabi allegedly o itong sabi ng mga interview, siyempre, natural, madepensa ang APEC. Yeah. Pero, and we'll give that also to them. They have also their days on court. Pero ang initially lang masabi ko, Henry, apotunta katabi. Opo. So kaluyahan nila, nagpangako sila sa tuya, Henry, na i-rehappy ka ang Aleco. Opo. Diba? Opo. Number 2, nababayadan nila sa utang. Di ba, Henry? So, 4 billion. Yeah. Henry. Kung yan, Henry, so 4 billion, 5 point something billion na. Yeah. Tapos yun, Henry, nagtisingil pa sila kay 4.165 billion. Ang luwas ka ni Henry, duwa na ang pigirihab ka. Yeah, correct. Pigharap na sila, Henry, to rehab Aleco. Di ba, Henry? Ngunyan, ang luwas ka yan, duwa na ang pigirihab ka. So, Aleco, tapos pati sa APEC. 4 na billion na allegedly ang in-advance ninda. Pero mo yan. Opo. Kung ikaputunta, Henry, kaya magpakaling kan mga balyado. Iyo talaga, na-surprise yung mga yaon duman eh. Pwede mag-risk na ta. Yeah. Baka up to mga pagsarong pagmatata, inda kung pera na yan, assurance, every day, Henry. Remember, siguro arubay ka na ka ni
Henry na Mantex. Yeah, yeah. Nahalas nga na ka ang gupta. May Mantex na pala duman. Even niya, kasi dahil man kipapel na pigipataw, memorandum sana. Ang kaulit na baga digdi is SMEC, APEC. Yeah, Seasoning Mantex, no? Sabi niya matitibay. Down na dyan si Mr. Delgado, sarong president kang Napocor. Pero Henry, look, nag-take over rin kang 2019 o 2018. So, system nos kato is only about 21. Nalagan, 22. Aram mo kung pera nangon yan, nag-abot kita up to 29. Wow, grabe. Ang grabe duman, Henry, na nagluwas. So, mga sweldo ka ni, ay, sus ko, Henry. Yeah. So, Presidente, 1.3 million. Nagabayad ka ni Albayano. So, Presidente pa sana, ha? Ano yung sabi ko, per annum yan? Na 1.3 million na yan? Per month. Per month? Oo. Per month, Henry. Oh my God. Sabi ko nga ni, okay lang basta magayuro ng padalagan. Maski 2 million ang sweldo niya. Yeah. So, utang pigabayaran, di ba, Henry? Sabi nila, mga expert, mga matitibay. Sabi nga ni kang financial kang Aleco, ang pigibayad sa team na ini is 4.5 million a month to manage. Yeah. Hindi ng Mantex, ha? Dakula pala ito. 4.5, Henry. Kana rin kan mga Albayano, susus nga. Marigay, kung maray man ang padalagan, di ba? Pigikan siya wala gusto Christmas light. Anyway, Henry, ako, amigo ko man yan. Yes, yes. Para sa kuya, the people have spoken. Diba? Let us give this a chance para sa kuya. They have their days, winaringan ko na sinda. Yeah. Even during my campaign, ginibo ko ining issue. Sabi ko sa mga Albayanos, we have to decide. Hindi naman akong sabing papalayason, but we have to decide the fate of Aleco. Ini ang sa kuya, I don't want, if I will, as governor. Sabi ko, I cannot stand. Nayaon ako dyan sa Capitol, pigipabayaan ko na nagsasakripisyo ang mga kababayan pa. Dahil pwedeng dahil mag-iro ang gobernador. This is a public interest issue. This is a utility. Sana dahil ako marauton o kaya sabihon kang APEC na ako nakialam. No, never, Henry. I just mediated because the people wants me to do something for them. I hope klarado kita dyan. And kumailing mo sa meeting, I never talk hanggang duman lang sa pagpirilian. I just reminded the people bago sila magburutuhan. Number 1, tabi, bako libre ang kuryente. Number 2, Henry, mabayad kita. Number 3, bako manuhura-urada, mababa ang kuryente. Takipuan makuha sa CSP para makaigwa kita competitive selection process. You ni Henry ang saro sa nahiling kung naging problema kaan. Dahil kita nakaka-negotiate. Yeah. I see. Opo. Governor, apera ka ito, so naging payag ni Mr. Apo Alvarez na 8 years daw sindangon niya na nag-invest na more or less mga nasa 5.1 billion pesos. In the remaining 17 years, expected daw ninda na baka na mapapakarahin ang rehabilitation tabi kan Aleco o kan APEC. Di ba? 25 years ang kontrata ninda bilang sa base sa condition agreement tabi, Governor. Yes. Pero Henry, apotong takagara Henry. 8 years na Henry. Yeah. May lamang, di lamang ka nakakailing kiliwanag. Yes. Sabi ko nga ni Henry, okay lang kung 5 billion lang. Pero yan mag-Henry, sila mismo nagpaluwas na sila nag-advance na almost 4.2 billion. Matubod ka pa daw kan Henry? Yeah. Nasa to yung utang is more than 9 billion, ha? Patugod ka pa daw, Henry? Yeah. Mataram ka, sige, sana. Kung Albayano kay Henry, pagiling ko. Yeah. Number 1 sa utang, aliyon tanong na sa utang sa performance. Sabi nila, i-rehab tinda. According to the NEA audit, 150 million lang ang linuwas tinda sa rehabilitation. I see. But dumanggob sa presentation kang taga-NEA, medyo na dakul ang mga na complied na requirement base po duman sa condition agreement. Okay, ang nakigig talaga sa mga yaon duman sa Astrodome. Bura sa nagdadangog sa tuya sa radyo kan Sabado. That's transparent. Nakulong duman, Henry. Na sa mga reports. Itsipon mo, Henry, according to the concession agreement, dapat ang APEC mabayad sa na Henry pa nag-positive sinda. Iyo daw. Pero yan, Henry, kasi nag-gibo ka, pero mukha. Pero may na yan, Henry, negative Yeah.
Yeah. Buha ka man, Henry, positive. Bumabayad ka kay 4 billion. Henry, I think something is wrong. Pagiling ko, sa nagkarap kaning concession agreement. I think we have enough. Albayano sa enough, Henry. Yeah. Pagiling ko sa mga mata kang Albayano. Sabi nga ninda, di kakayan daw aliko. Ang niya ngayon sa Rumanan. Pero Henry, it's less better take a chance again here. Yeah. Siguro naman this time, tawan kitsansa ninda ang leadership ko. Tawan sa pibagong panibago na kung ang mga Albayanos magtubod sa kuya na magbayad, magpara ibukan mga kabuuan, pilferage. Impossible, Henry, na ang sarong 500 million a month na collection, data mapakaraya ang Aleco. Impossible yan, Henry. Yeah. Opo. Okay, go blast na lang po. Tarang waplag ceremony ka. Ngunyan po na nag-an mga Albayano, nakadagog na kan sinabi ng desisyon. Ano pang expectation ni Databi habang nasa transition kita? Yeah, sa transition, baka magsabi sila, Brown, day po yung pwede gibuhon kang affect. Day po kita magtubod. Baka ngayon, Brown, kita, day tabi. So, ngayon tabi, naka-expose kita sa WSM. Day man po kita nagkakuha mo yan sa SMEC. Opo. Dahil nga ni, day kitang CSP pa. Pag nakikuha na kita CSP, maski day pa po, nakalaog ang NEA. Opo. Inguwaon ko na manegosate kita, digdi kita sa TV Mako, Yeah. O Opo. sa Bachman. Opo. Day po kita mag-adit. Day rin na pwede gibuhon yan. Yeah. Yan iba na inaurolize. Number 2, magkolekta, they have to collect. Otherwise, kawawa sinda. Yeah. Kaya Henry, I expect still a normal. Yeah. Normal lang na yan. Yeah, normal. Kaya lang, siyempre, simula natin ang problema, yaon pa yan. Kasi affect pa yan. Not unless i-improve nila. Let us give them also. Diba? Opo. Oo, diba? Yeah. Pero kung di sila magbago, mapipilta pa yan. Yeah. Opo. Kaya sabi, dahil sa pagbaba kang kuryente, pag ito, Henry, na CSP na-approve na, which yun ang pinaparalangaw ko sa Manila. Yeah. Ang CSP pa daw, Henry, yun ang didi-deprive kita. So, competitive selection process. Kaya pag ma-approve ito, tanganin kita, maanap kita kaya baba. I see. Ngayon pa no, Henry, na-expose kita. Grabe. Di ba, Henry, kang saro? Pasadahan, Henry. Opo, go ahead. Pasadahan ko lang. Kang saro ba nagpa-interview kay Al Almario? Yeah. Si ex-congressman Pido Garpin. Opo. Sabi niya, si Gob Rosal ang may sala. Henry, madali ka magtaram, di ba? Misinformation, di ba? Pinataram ko baga duman, Henry, narunduman mo. So, legal mismo kang NEA. Opo. Itong pigaputang COE, Certificate of Exemption, natatapatin na, takot sila, natatapat itaw sa albay. Henry, mahalon. If you will still recall, last August 2021, puminalo. Di ba? Alang taon ito. 19 per kilowatt hour kita. Di ba, Henry? Di ba, Henry? Yeah. Nagiro kami doon ni Kong Joey. Iya po. Sabi mi, Secretary ko sabi, bawal nga yan. Kung pwede, masilamang 40 megawatt. Uman muna kami sa SMEC. Tama ba sa SMEC? So 60 pa bayaan mo na expose. Yeah. Alagad, Henry, 6 months lang ito. Dahil pwede ka ito paano yun. Sa bawal. Tinawan lang to favor San Miguel or to save Albayanos from farther, di ba? Paying kay. Kung yung baga, Henry, alang kahon na naman kita 11. Iyo, Naka-expose grabe. kita naka-expose pa kita ngayon sa WSM. Alang kahon niya because of the war in Ukraine, the high fuel cost. Alang kahon, Henry. Yeah. Kaya dapat talaga makuwate itong CSP. Ngayon, mapot ka mga tao, sila tanga ito din eh. Ayan. Yan ang iling ko ngayon eh. Kung si Sen may sala, may third party ba so Aleco, so APEC naguturuan. Kaya ngayon, Henry, ako na mismo naglako ka sabi nila, pipirmahan na lang ini. Yeah. Pag pinost na ini, Henry, duro-diretsyon na kita, makukuha ini. Yeah. Opo. Tama ba kita? Dapat talaga makuha sa CSP so that we can have now the PSA. Power Supply Agreement. Pag nagkaigo kita, Henry, pagiling ko tranquilo na kita. Ay, ito pala ang solusyon, tabi ko ba, CSP, para makuha ito. Para magabang kuryente ito. CSP nga na. Opo. Gumsaro na lang po. CSP, competitive selection process, then makukuha so po na PSA. Opo. Natapag na ko atabi ang gob, ano ang proseso sa pagbakalin kuryente? Ang po na one grid policy, Henry, bako mapala niya sa urusan ng presyo, pwede ka makipag-bidding. I see. Dapat may CSP ka. So, pwede pwede 5 years, 10 years, 15 years. Ako ngayon, isa ng presyo ta. The advantage kita. Pwede nga ni Henry pabayaran ta sa utang ta sa Aleco. Bako pwede nga apik ha. Utang ninda yan. Diba? O bayadan mo ini, masi 2 billion. Ikasay mo kayo makuha. 10 years.
I may see. utang kami. Pwede nga kita makanegosyate, Henry. Oo. Ngayon, nagkararaman ko na, Henry. Mhm. Medyo nagpara-trabaho man kita. Aha. Kung anong mga maray. Pagdilig ko, Henry, as governor, tawan lang ako kay Chance kan mga albayano. Opo. Si Saigoban ma-approve kang CSP po na yan. CSP still the DOA. Yun, Administrator Department of Energy. Yun. Aprobahan yan. Ito ang tiyansata pa Yan na lang. madali na, Henry. Baka mapirma ngayon na week. Alam Yun. niyo, after na nailingin na duman. Yeah. Yung mga tutulo ba ang abogado niya duman. Tiran man mismo ako. Yeah. Gob, Oo. kailangan lakarin natin ito. Otherwise, magugulpi ang albay. Yeah. Mm-mm. Kung Opo. hindi pa man, bigyan ulit tayo ng exemption para Yes. makabili tayo ng mas mura. Opo. Kasi Okay. sa nakamsur, baga 4 pesos lang. Kita Yes, 11 pesos ang pagbakalta. Yes, opo. Governor, salamat na maray po sa oras mo Salamat, sa David. DCD. Salamat. Thank you so much. Ayan. Mga tugang, yon. Ang nababasa tatabi kay Governor Romel Rosal, itong CSP na pigasabi niya, ito ang tiyansata, mga tugang na mapababa ang kuryente. Oras na maaprubaran, mga tugang kang Department of Energy. Alas 8 na po ninaga, tod kauron ng taman si Aleco President Gamba ito, Angel, ano? Aleco President, ano? Si Kwan, kauron ng taman tod na bago tabi sa mga reactions nindo, mga tugang dili po sa sato. Taram ko, ano ba dyan? Hihugup-hugupan na mag-react, mga tugang ta. Basta kasubagong aga kung nagdangog ka mo sa 6 to 7 in the morning, replay niya to mga tugang sa interview ni Joshua asin kan sa tuyang mga pag-iriba tabi kay Mr. Apo Alvarez. Toto, ipapadangog tagiraray sa endo. Ano? Ipapadangog tagiraray sa endo. Kaurunon ta mga tugang si Director Eddie Gumba, mga tugang later lang, makalipas lang po kan mga patalastas. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikapay mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siringkan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin spirulina para siguradong alert asin feeling energized ka. Plus na plus, bakong iyo, apera kayan ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix. Halal certified asin gibukan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, sarong ISO certified company na tinawanan ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Huli sa matanos asin malinig na proseso kan pagibo kan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakalman ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada asin mga supermarkets, groceries, convenience stores asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ninahalat nindo? Ang labnaw moment gibuhon na shining moment. Kay ba ang Jim's Coffee Mix? May plus ka sa life. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako, ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Nusep. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Excited. If symptoms persist, consult your doctor. For excited ang katawan at isip. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado
sigurado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app.
Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. JR, bilisan mo, manguhuli tayo ng mga ibon. Ayun no, dalawang ibon sa taas ng tore. Tiradurin mo na. Saglit, akit lang ako sa tore para mas matamaan ko sila. Hep hep! Bawal yung gagawin nyo. Maaari kayong makuryente sa taas ng voltahe na dumadaloy sa mga tore na yan. Bawal ding tiradurin ng tore at linya dahil maaari itong masira at magdulot ng malawakang brownout. Naku, ganun ba? Buti hindi pa ako nakakaakyat. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa alangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga autoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Eliel Pasta, Eliel Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, Eliel Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Eliel sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pastabilities. El Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday pastability. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Excited. If symptoms persist, consult your doctor. For excited ang katawan at isip. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, ano po ba yung booster shot? Fully vaccinated naman ako. Kailangan ko po bang nito? Oo, kailangan pa rin natin ang booster shots. Ang booster shots ay dagdag na COVID-19 vaccine na ibinibigay sa isang tao para maibalik ang proteksyon na humina o nawala. Ito ay ilang buwan matapos makompleto ang naunang mga bakuna kontra COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra.
Naan hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, sige, balik kita mga tugang sa programa. O ipadangog tagiraray sa Indo ang reaksyon kan APEC, ano? Tani ba gigulo-guluhan na? Tanga gusto mag-react nito, pwede na po ta. Pigapudan ko mga tugang si Aleco, President Eddie Gamba. Day po na siguro may baka busy, may pigigibo. Mga tugang ringing po sa iyang cellphone. Pero sa loob ng programang ini, para po mabalansita, mga tugang, uldo kasubago, ang parting ini, ipadangugta na po duman mga tugang sa programa tang Morning Hirit. To get the reaction mga tugang APEC, duman sa ginibong Special Membership Assembly. Pero ngunyan, ipapadangog tagiraray, para po masabutan kan mga nagdanagugman ngunyan sa oras na ini, kung ano ang reaksyon kan APEC sa oras mga tugang na pagkatapos kang SGMA o Annual Special General Membership Assembly. Simple mas ang reaksyon ninda, bayadan ngayon anindo kami kan sa mo yung pig-invest na 1.1 billion pesos, 1.1 billion pesos, and we are ready to go. Joshua, good morning. Idetalye mo ulit. Yes, good morning VP. Good morning Giraray sa mga parantabay. Kung merong pambayad, we will pack up and leave tomorrow. Yan tabi VP ang reaksyon ni Albay Power and Energy Corporation o APEC General Manager Ato Alvarez. Katakod nga ni kan nangyari ng pagdesisyon kan mga miyembros konsumidor kan Albay Electric Cooperative o ALECO kan nakaliis iyan na Sabado sa ginibong SGMA na i-terminate na ang concession agreement kan nasabi ng duwang lado. Katakod kaya nasabi ng desisyon, possibly nang maibalik Giraray sa ALECO sa makalis ang nagkatirang bulan, ang operasyon o pagmanihar kan supply ng kuryente di sa probinsya kan Albay. Alagad VP, sigun ki Alvarez, ang nasabing desisyon bako maninigo pangbasihan para totalmente nang maputol langgad ang nasabi ito ng concession agreement. Tawag kong diba ni Giraray, VP, ang pahayag ni Alvarez. Una, ginagalang namin ang posisyon ng mga member consumer ng ALECO sa ginawa nilang special membership, general membership assembly. Now, ang termination, ano bang naging boto kanina ng mga member consumer, this is not legally binding or pasihan para automatically ma-terminate ang concession agreement with between San Miguel and ALECO. Remember, this is a bilateral contract between two parties, which is San Miguel Global Power and ALECO. So dadaan ito sa proseso bago tuluyang ma-terminate kung yun yung gusto. But of course, sa palagay ko ang ginawa ng ALECO ay kumuha lang naman ng opinion o position doon sa member consumer na mahigit 600 na umattend sa kanilang General Assembly. Now, since this is again, bilateral contract between the two parties, so we will wait the Board of ALECO kung ano man ang magiging action nila. Dapat idiretso naman nila ito sa Board ng San Miguel, which is the counterparty on the concession agreement. Pero sa amin, simple lang. Kung talagang gustong paalisin si APEC na hindi pa natatapos ang kontrata, pwede naman. Kaya nga lang, dapat i-reimburse ang lahat ng mga in-advance na namin at mga ginastos na namin sa loob ng 8 taon. Even tomorrow, we can pack up and go home. But they need to reimburse or pay all the advances we made for the last 8 years. Why? So yan tabi VP, sunod reaction ni Alvarez, katakod kay ni VP, sigun sa iya. I-reimburse, so ginasto nindang investment, so ginamit na kwarta. Yes, sa lagdawalang taon. Go ahead. Katakod kay ni VP, sigun sa iya, so 8 taon na pagtinir ng didigi sa Albay, halipot pa nin maray. Dahil sa ngunya, nag-invest pa sinda, asin padagos pa man, ansay ng upgrading. Sigun nga ni ki Alvarez, igwa pa kuta ni sinda ni na 17 taon, para kuta na mabawi sa mga investments ninda o advancements. Alagad kung talagang mapagdesisyonan na talagang puputulo na ang agreement, dahil magiging ibuti, alagad susub sa kondisyon ninda, kaipuan man na bayadan sinda
kanainot kanindang mga investments. Alagit sa kunyang tabi VP si Kunti Alvarez, maghalat sinda sa masunod na lakdang kan Aleco at paghuhurong kay ni Budaan San Miguel. Manta nga itinagdagpaman kay ni nasa presenting ini tabi VP dahil pamanin order na mother company ninda may kinaaraman sa magiging mga legal actions man kay ni katakot ka ng naunang bita ng pagtiripon kan Sabado. Alagad dat sa talagang pagkitaan doon ni Alvarez na ano man na oras dito, ano man na aldaw, pwede sindang humali digdi sa probinsya kan Albay, basta mabayadan sinda kan sa indang mga investments. Kung andugang tabi diping payag ni Alvarez. Meron pa kaming natitirang 17 years na concession agreement to recover our investment. Kung ito ay unilateral, ang ginawa nila kanina is unilateral termination of the concession agreement, ibig sabihin gusto nyo kaming tanggalan ng pagkakataon sa susunod na 17 years to recover our investment. So, ganun lang kasimple. Kung merong pang bayad, okay, we will leave. We will pack up and leave tomorrow. Okay, so sa komputasyon man tabi EVP ni Alvarez Asincan APEC, nasa poko mas o menos 5.1 billion pesos tabi EVP ang total nindang advancements na dapat ma-reimburse sa inda. Kasabay na dig EVP sa kantidad ang upgrading kan mga substations, mga transformers, pati na BP, so nainot na separation pay kan mga empleyado kan Aleco kan pag-take over ninda kan nakalis na 8 taon. Okay, so yan man tabi EVP, sarap man palang sabi tawan doon man ni Alvarez na kang pagtukaw man ninda, nagkaigwa man nindit na kumbaga advancements man o nagkaigwa nindit na karahayan man digi sa probinsya kan Albay, ta kan nakalis dati si Kunti Alvarez na bago sinda mag-take over, nasa 68 MBA lang ata ito. So, 68 MBA BP. So, kumbaga supply ng kuryente dito sa Albay. Kana magsalida sinda, nasa 165 na NBP sa kunyan. Kung kasi kung Alvarez, iyo man niya ini, so dahilan, kumbaga nata nga, kung nata nga, ikaw kita ni mga darakulang malls, dito sa probinsya ng Albay, dahil ta, ikaw na ng sufficient supply man ng kuryente. Okay. So, yun man tabi BP, so, naging na reaction man ni Apo Alvarez, tangaling maburubalansi ang sitwasyon at takot kang nangyaring agma ka nakalis na Sabado. So yun tabi VP, resulta yan ka na exclusive interview kan DCGB News kay bahan si Kuya Al Armario asin Kuya Luis Barcena ka nakaaging Sabado kay APEC General Manager Apo Alvarez. Joshua Bino, DCGB. Oh yeah! Mga tugang, ipinaulit ko kay Joshua ito ipinaulit ko po kay Joshua para sulit nakadangog ka subago, managod ng dangon yan. So, mismong soundbite, mga tugang na provide kang DCGB News Team after kan SGMA ka sa Albay Astrodome, nagpasirig po sinaduman sa APEC, para mga tugang kuanon ki reaksyon. Ano ang boses kan o tao? Mga tugang, makalipas lang po kay ini na report ni Lawrence Barcena, buhianin doon sa inyong mga reaksyon tungkol po sa sinabi ng issue. May kinaaraman man ang report ni Joshua, mga tugang sa tasian, pasiring po duman sa APEC para mabalansitan sa tuyang presentasyon ngunyan. Kamo na po ang mga nagdadangog ang mag-analyze, Si Joshua pasiring duman sa APEC giraray. Tagusutang ma-live interview si GM Apo Alvarez. Pigtix ko man po si Chapat na Gutierrez, tagapagtaram kan APEC. Mga tugang kung pwede siyang ma-interview, reaction girare. Gusto kong ma-expound pa, so nagkapir ang mga kahaputan. So pag nakuha taon dyan, ilalive tagararay po sa DCGB para ibalansita. Ang sa tuyang presentasyon, sa tuyang programa. Lawrence Barcena, mga tugang nasa linya, may kinaraman po sa pase orden sa Legazpi, mantenido daw na kontrolado kan PNP. Gari man ang gadiyo, gari kumbinsido man ako digdi. Kontrolado man talaga until now, Kami Lawrence, good morning. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Mantinidong kontrolado kan Legazpi City Police. An kamugtakan kan pase orden sa syudad kan Legazpi. Sa ibong kan mga nagkakapirang mga insidente nin mga harabasan, pagkortar sa proliferasyon kan illegal na droga asin sa ibabang krimen. Ini ani pinagunabitan sa DCGB News de Legazpi City OIC Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Dennis Balya, na dahil sa iyang padagos na pagkulkog asin pagduon
sa mga investigador na hepatura na magkaigwanin mga esfuerzos na masusog ng an mga mabas asin kooperasyon kan publiko na nagkataonin impormasyon asin pagkaso kan biktima an iban nakakasuhan asin nagkakakurulong na ang ibang mga suspect sa mga manlain-lain na insidente kan pangahabas. Apisar kan siring na bagay padagos man daw ang pagpapatrolya gabos kan gabos na mga pulis dahil taan gabos sa mga pulis sa hepatura pipaluwas ka na sambitan ng hepe tanganay ng bantayan pakung ang hepatura kundi ang bilog na syudad kan Legazpi. Apisar kan siring na bagay ipinagunambitan man sa DCGP News ni Balya na mga intelligence unit man kan kapulisan padagos man sa pagmonitor sa palibot tangani ng magkadarakop ang mga imbweltong mga persona sa mga manlain-lain na krimen arog kan mga illegal na droga na nagiging dahilan kung kaya nagkakaigwanin mga makukusog na koordinasyon sa ibang mga ahensya tangani ng magkadarakop ang mga nagkapira mga drug personalities. Sigun kay Balya, dahil tinda matunong sa iyang turno bilang hepe kan Legazpi na mamantinir ang pasiorden antin an sa iyang abiso sa publiko na mag-ingat man giraray sa anuman ang klase nin mga insidente ilantaan kooperasyon man giraray kan publiko ang kinakaipuan tangani ng an Legazpi mamantinir na matuninong asin talagang marhay ang paglakaw-lakaw sa syudad. Iyan tabibipian mga dagdag pang istorya lidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po si Albibi. Salamat Lawrence sa report. Ali dyan sa luwas. Lawrence, may text digdi ha. Pakicheck mo na tabi kayo ni. Good morning, sir. Araro mo na tabi ang potholes dyan sa Gugun Bypass Road. Delikado na sa mga paramotor, madiklong pati dyan, pagkabanggi. Sendo ini parte? Sendo exact location kayo na potholes na pigasabi nindo. Pwede po pakitext giraray para mahalaba kayo ang Gugun Bypass Road. Tempo parte naman busing or sir, ma'am na nag-text tabi, ha? Bueno, sa pagbabalik, mga tugang ang boses kanotao, mga tugang sa isyo kang Aleco, APEC, and may kinaraman sa termination mga tugang kan concession agreement. Makalipas lang kayo. Ang boses kanotao. Si Noel Manalo, garo gigulo-guluan na. Ang boss nagapira ng missed call. Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kanotao. Sa 10 piso, tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, tatlong tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose mas strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, Iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sa simpleng gulay, Maggi Magic Sarap ang nagpapabuhay. Kaya oh, Magic Gulay, OMG, ang sarap-sarap mong tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbit, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap mong tunay, oh Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako, ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Newsep. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil-S. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sampal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
I'm getting ready, excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today, energy to win the day. I'm Milo today, Milo, Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo! With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit... Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Kasa 3 sa 10 piso. 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 8:34 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indukang. Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nagdumantabay si Ange sa Apik Ngunyan Aldao para ko anong giraray reaction mga tugang si Manager Apo Alvarez. Da may live interview ta, digdi po sa DCGB. Kaya lang susugtabi sa feedback ni Ate Ange. Dahil pa duman sa opisina si Bossing Apo Alvarez, ano? Tapos pig-text ko man tabi si Chapat na Gutierrez, tagapagtaram kan Apek. Dahil pa man tabi ki-reply, mga tugang hanggang sa mga oras na ini. Alright! Yan po, pigingong hata na makuasinda mga tugang dili po sa tuyang programa para madagog tapuan ang buslados, ano? Although kasbago, pigpaulit ko na nga ni kay Joshua sa interview ni Dalowens Buda ni Al and siya sa Apek kaso Sabado. Para po mga tugang makatulos ang reaksyon kan sa tuya tabing mga official Salbay Power and Energy Corporation. Mientras tanto, 4 na albayanong regional awardees kan civil service search for outstanding government workers. Tirawan po ng pagmidbid kan gobyerno probinsyal. Ange, ipasok mo. Yes, maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay. Bago kita magduman sa Albay Power and Energy Corporation, nag-attendir ko na kita kan flag raising ceremony. Muna na pagkaaga sa Kapitolyo Provincial kat Albay. Kung kada mo sa Pilipinas na lantem. May nag-text kaya sa kunig di? Ata. Cute tanda sa imo. Ngayon ako, nagantipara ka po. Ano nga maring yung pagiling ko? Baka ano pa, namuraw-muraw, atam
Pagpili na dumahan. Isa dito wala laking ito. Nangalas man ako. Di ko nagngalas. Oo. Nangalas ako, kung natatabi yung uminapusok na, pwede ka masang hanapon. Uto ako naman sa speaker man sa nakasabago mo. Hindi, basta. Ganyan ko, daraga man yan. Okay, iyong ya po. Yung ganyan ko, dahil ka mang problema dyan. Yung yun mo ko pan. Pero nga po matabangan mo. Isus nga niya ako. Ika na magan. Bako ko problema ya. Ika may problema. Nagidawag ito ko niyan. Ayo, magapot na sa namin sa information desk. Inapot ko, taga saan siya? Taga saan ba? Taga Daragada siya. Oo. Nag-work yan sa Capitol. Ayo. Hanapan na sa gusto ng taga nag-work yan sa Capitol. Ibugtak mo sa gate. Nagiulok talaga ako. Nagiulokon talaga ako na. Hanapan na siya nag-work yan sa Kapitolyo. Nagtigisay po taga nag-work sa Kapitolyo para midbidan mo yo. Oh, sige. Go, i-detalye mo. Anyway, VP mo niya na pagkaaga sa ginibong flag raising ceremony kay Kapitolyo Provincial kan invite tinawan ng pagbidbid kan gobyerno ng gobyerno provincial sa pangenot mismo ni Gobernador Noel Rosal. Ang apat na mga albayanong napili bilang outstanding o kaya 2022 Search for Outstanding Government Workers winner sa Rehiyon Bicol. Nagingenot sa pigtaunan ni na pagmidbid mo niya na pag-aaga, syempre si Dr. Fulbert Alec Villego, na City Health Officer bilang sa Anangana sa individual category. Mantang presente man sa nasambito ng okasyon si dating PSWDO Officer, Social Welfare Officer for Dr. Eve Grahida, yaon man si DepEd Librarian 2 Antonio Morada, asin si Attorney Alex Nepomuceno, University College of Social Sciences and Philosophy. Sigun sa gobernador, dakulang ining honra sa probinsya Kanabay dahilan sa talagang naiiling na ang mga albayano talagang dedikado magserbi sa manlain-lain na sektor. Asin manlain-lain na ahensya di gobyerno di disistuyang kapalibutan. Hinagat BP ni Rosal na mga empleyado ka ng gobyerno probinsyal na gibukon na modelo na mga ini na para maayos man ang serbisyo sa indang pagkakaputan ng mga opisina. Yes. Arugon, kaya ito pinampang dyan ni Gob, bako lang dyan sa nagabos na mga opisina kan gobyerno, maging role model ito na apat. Oo. Na ito. Tasin na outstanding government employee. Regional outstanding. Regional outstanding government workers. Uyug-uyugon mo yan. Magabat-baga. Regional Outstanding Government Workers. Tapos mag-intra pa sila sa National Search Bagakaan. Oo, VP. Ba yan? Congratulations sa Attorney Dr. Alex Nepomuceno, CSSP Decano. Yes. Dr. Hiliego, Fulbert Alec Hiliego, City Health Officer kan Legazpi. Oo. Diba? So, duwa pakiulit daw. Dr. Eve Grahida. Si dating bako yan pa si Dr. Eve sa PSWDO? Yan pa sa VP, pero bako na siyang head. Si siyang head mo niyan kang PSWDO? Si Miss Maria Vivian Sea. Ano? Vivian Sea. Ayun. Outstanding ang performance ni Dr. Eve Grahida? Yes. Ibalik. Bata, umuang ka sa mag-sport kayo na si Ma'am Eve. Karaw man sa natabi, madam. Baka madago kang PSWDO head ngunyan. Joke man sa nabo. Joke only. Dito pa nahiling sa performance man ni madam. Di ba? So, bago ngunyan. Okay. Sige po. Saro pa, sa ito ka, DepEd? Si Mr. Antonio Morada, Librarian 2. Iyo. Sige, manorin, ugaring, di akong oras na mag-apod sa DSW. Apod sa Civil Service. Anong mga criteria kan? Magayunon baga na pangarugan kan mga kapwa government employee ninda? Yes. Di ba? Okay. And ano ang tinawag kang provincial government? Tawan sinda ni lack of recognition through a resolution. Iyan. Nagkuha resolution sang kunang kayan? Ang nagpasar kang resolution si kinatawan na Glenda Bongkao. Sabi kaya ni Board Member Rosal, tatawan ang kitag sarang 14 milyan. Indasa na, but pero yaw bago sa... Pero fake news ito. Yaw sa naman bago sa inutan kasi si Board Member Vince. Masabi si Board Member Rosal, salbata na ka ngayon Mr. Maseda. Pigigipon mo kong istorya.
Pigintriga mo nga ako Pangyari. Karaw lang po, karaw mas na ito. Kundi pwede Yes. magang question man sana. Mm-mm. 400,000 sa apat. Pero nga diktang kwarta ka na. Ikaw na nga mag-sponsor, Henry. Pero okay na ito na natawan sinda kay recognition. Yes, Ang kwarta yes. nawawara. Oo. Pero ang araw ka na experiensya as in pag midbid senda pati ang gobyerno provincial salong magayon na kuaninda experiensya sa buhay. Tama, Yun ang day tama. mawara hanggan sindaya pa sa ibabaw kang kinaban. Yes. Yes, okay? Mhm. Yan tabi BPN na sa bagayon na anunsyo nga niya na pagkaaga digdi sa flag raising ceremony kan Kapitolyo Provincial. Angelero, Thank you, Ann. O bueno, ano ang boses mga tugang kang utaw, mga tugang sa tuya at tabing istorya ngunya na aga? Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Nagkaparas lamang si Noel Manalo kakaapod kasi naubos na siguro kilod si Noel sa baterya niya. Baka naubos na. Ito. Reaction muna. Ang haba ng listahan na binabayaran ng consumer pati utang tax etc. pinapatong nyo sa bills ng consumer. Nababawasan ba ang utang na naiwan ng Aleco? Nadagdagan pa ito? Di nababawasan? Wag na po kayo mag-reason out, APEC. It's time to move out, Aleco. Pag bumalik kayo, ayusin nyo din po. Ayusin nyo din. Bigtiin ang... Ano ito? Bigtiin pag magkurakot uli. Ibang reaction kayo ni... Kanuel? Di man naubos yung baterya mo kakaapod mo? Nag-ring na close? Ano? Nag-ring na close? Alo yung laban? Sige. Anong boses, Migo? Go. PTR ng Henry. So, itatarang ni Manager Alvarez. Ginto siya nagkapital na 5.1 billion pesos na di pa nila nababawi. Aputong ka, kung ika ang negosyante, nag-impose ka sa kapital dyan, if ever nang nalugid ka, dapat, ako siya nag-investment pa ako. Kaya ka nag-invest dyan, dahil ka nilabot dyan, kung nalugid daw dahil. Ang punto naman, sa agreement din doon, sa agreement sa mga Tagalog, may problema ka. Kaya, so 25 years mo, bubak na sa imo. Kaya kita pag-ibuho na kurang harap. Ano pa mga ikabipit? Taga-DCGB ka. Taga-onit taga-DCGB. Kung yan, nalugi ka, hindi ka rin mo kayo para magpardagog mo. Iyo baga. Ano po siya lang sa simple? Hindi ko kasi dapat para kumplikan. If ever man, na iyan o pinaalis yung nakakonsumidores, may rason. Kasi dito man na i-links to, ano ang agreement din tayo? Iyo. Anong reaction mo kayo bilang miyang consumidores na i-reimburse sa ng investment na 5.1 billion and they are ready to go? Ang reimburse yung kasi binayad ko sa inda. Kami yun, kita ang consumidores, nagbabayad, baby. Iyo. Bunyan, nag-increase yung nakikapital dyan, yun ang servisyo, loss kami dyan, so servisyo din doon, pabayadan ni. Kaya din doon kami pagsinginon, sa mga in-increase din doon, kung ano-ano, kami nagbabayad, bulan-bulan. Okay. Yung madala lang punto naman tabi dito, ikaw magbayad dyan. Kung may agreement din na ito na nasunod, lumayas pa sila dyan. Yung madala po sa 18. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Salamat. Thank you. Alright. Reaction. Mga tugang. Another one. We have her on the line. Si Bossing Rick. Maray na aga tabi, Bossing Rick. Reaction tabi sa topic. Kunya na pag-aga. Yes, sir. Ma-react man ako sa payag baga ni Manager kan APEC. Talagang nang mag-assume tinda, nagka-problema sa mga tao. So sarong tindahan, nado ang ilaw, ang babayagan 20 mil. Pero pa yan.
Kadua, dahil sinda nagpupursige na anapon so mga mga illegal connection sa total ngayon. Alaw man nga, babayadan man sana ngayon sa systems loss. Alam kawon sa system sus pala, bata 29%. Alam gawon, babayadan sa systems loss. Imagine ako nga, 400 plus pa. Oo. Perma. Oo. Tapos uli pa ang saro pa. Bago kita mag-live dyan sa kung babayadan ta. Uli pa saro pa. May one bill policy sinda. Oo. Maliit ka lang yung mga 1 week, lalo na nalingawan, ipiritong kang pabayadong ki 240. Yeah. Oo. Oo. Koneksyon da. Una, Yeah. nangyari yan sa kuya, hermana, puputulan. Aha. Ako. Sabi ko, dahil na pagputulan yan, unis mo itong bayad. Ako nang mabayad. Oo. Alam ko, pinaduman pa si hermano, sige ngayon, magduman ka nga sa opisina. Saktara mo naputulan ka, tapos magbayad ka kay 240 reconnection fee. Yung Apa. kalukuhan niya. Oo. Yung nangyari, di ka bayad. Bayadan mo lang sa Iyo. bulan mo. Oo. Oo. At pa, kung ano oras alanganin, mainito, Jesus mo, mga nagkalimang beses siguro yan, sobra pa. On ang ilaw ninda. Yeah. So sa TV mo yan Iya po. Pangyari. Pinaka-worst. Naglangkaw si Pati more than 2 pesos per kilowatt. Yan ang pinakatindi sa gabos. Aha. Sa mga consumers, yung mga susunod yung mga minimum, wala, susunod nila, pabayad lang sa rapid. Ngunit, maduman kita duman sa kung mabayad kita, kung tugot kita na bayadan sa 5.1 billion. Apo. Kan sapik. Yan, pwede man yan kuta na, pero i-audit yan, kwintahon gabos. Magpuntahinot, sangkot yan. Ma-double check kung talagang iyan so investment. Oo. Imposible, nagkukulikta man sila, tapos maabot ki 5.1 billion ang gastos nila. Samantala, dito ka sindangon niya. Oh. Yes, sir. Salamaton. Ano ko dyan, kwintang, double check, gabos na ginastos. O, tapos, hindi na magpara, kung gusto nang pipali na sila ng mga albayanos, magali na sila. Yeah. Tapos, naman ang ratio nila, yun talaga sa totoo yan. Aha. Aha. Yes, sir. Salamaton. Salamaton. Mga tugang mga reactions kang utaw. Ang boses kang utaw. Vox Populi. Another one. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, sir. So, nalulog pala sila? Oo. Ay, busing baba po kang volume kang radyo. Makusugon pa ang feedback. Pakibaba po kang volume. Pababa, ayan, okay. Sige, sir. Go ahead po. Go. Bakit malulog sila? Ang system loss baga, ang babayad consumer. Kaya man sila. Tapos, pag nag-invest ka, may risk talaga yan. Business, tinatawag, business risk yan. So, wag niyang sisingilin sa tao. Tapos, pirang beses siya nagpalit kay manager dyan. Aha. Oo. Di ba? Si Sir Alvarez, pang ilan po siya, sir? Pang tuloy yata siya, di ba? Yeah, opo. Tapos, yung mga dissemination ng mga report nila tungkol sa services nila, may pandadaya eh. Sasabihin ni Madam, ito, dyan sa DCGB mismo narinig ko, sufficient ang power supply. Bakit? Opo. Karoon na kita Christmas lights? Yeah. Sufficient. Ma-explain ba nila yan? Iyo. At nakita nga ni si Sir Toy, dahil si Sir Toy, galing sa Napocor dati. Paano nila nakulon na naraot kay mga appliances sa mga consumer? Kami nga, naraot din ang transformer namin eh. Yeah. Yun lang po yung, transformer, yung meter reading. Opo. Iyon lang ang matagal na binalik sa muya. Nagbayad pa ako. Sabi nga libre yon pag nasira. Halo yun po. So yun lang ang na hindi kami pero updated po kami sa bayad. Yes. Huwag yung sabihin nalulugi sila. Opo. Kung kami ay dati nagbabayad ng 500 plus, magkano na po ngayon? 1,600 na po, mahigit eh. Ang binabayad namin. Yep. Sa TV ko nasira.
Ang style ko ngayon, ang rest ko, pinapatay ko bago ako matulog. Tapos, battery, may battery akong ilaw sa mother ko at saka sa sister ko. Ang security lights ko, dalawa lang. Opo. Oh. Tapos sasabihin nila, lulugi sila pag sinabi nilang gano'n. Nasaan ba kang sasabi nilang naglagay sila? Ang dami pang mga nakatiwang na mga posting hindi pa nila binapalitan. Di ba, sir? Alam nyo, sa Legazpi, yung mga iba dyan, taragilid na Di pa nila ayos. Tapos kung nag-invest talaga sila, dapat nampakaray nila ang service nila. Kung nag-invest talaga sila. Pero kung hearsay lang yung mga kinto-kintong barbero lang, sabihin nag-invest sila, bako man totoo. Nain yan. Yes. Dapat may audit kita kaan. Yes po. Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much. Safe po. Salamaton sa mga reactions ko niya na pag-aagam. Yan, tras tanto. Iban ko na kita mga tugang sa report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy. Mga sheet files na pinadara kang DPWH sa hibaba, nagrasay. Sa ibaba ka nagrarasay na bulod sa Morera, day manin nagtatrabaho. Kalbatan na. Pinadara na so pang-repair, pang-trabaho, day man kinagigibo. Jim, Jim, good morning. Yes, BB, pinadarahan sa nanin sheet file kan DPWH an poon kan nahalangkaw na bulod digdi sa Barangay Morera, itinambak man sana sa poon kan nagrarasay na bulod. Alaga day man nagtatrabaho basta digdi sa barangay, maski man itaralbong paan mga piloting ini kahalangkawon an bulod, ang mangyayari kay ni pirmi ining tatarabunan kandaga hali sa bulod, useless ang diking trinsira digdi sa pagsabing pighuhog paan ini nindaga, nararangkaman sa naan mga estruktura. Pasado kay punong barangay Rino Ulager, mauubos ang bulod na ini, mabagsak, dahilan sa ini, kung matatandaan, tinapyasan baga na ginikan bulod, partikan road widening. At kung matatandaan, mga makahoy ini, kanso nahiro sa bulod, duro diretso na siginan rasay kada bis na iguanin mga makukusog na pag-uran. Kunya, niguamanin na wall digging strukturang konkreto, pag binagsakan, nararapak. Ang problema kayo ni, kung abuto na ang postik ang apik sa itaas, asin tower ka ni smart, nakulang problema ini, isasabay ini sa paggarasay pababa. Mientras tanto, sa ibong kantinampo, hampang kan presenting nagrarasay na bulod, may indikasyon man na malandslide. Ibong na kantinampo, kung pag nagkataon, baka mag-sapungan ini, magbagsak man sa ibong, talagang mababaraan tinampo. Ngunya, nan ginibo, tanganing dahinin mga motoro, bihikulo na makagilidig di sa tampikan bulod, iwas ki mabagsakan kan daga, kinudal-kudal ini tabi nin sukulorilo baga tabi bibi, cushion, ribbon, tapos sa baba, yan sa mga sheet pile. Dahil masabutan kung ano talaga ang pinakang plano na kayo kan DPWH. Yan tabi bibi, yan mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige, mga tugang, mapaaram na kita. Pasensya na po sa mga reaksyon sa day ko nagkabara sa dakulon. Lalo na po digi sa smart na number. Pasensya na po, tinabot kita kay oras. DPWH, ano ba yan mga amigo? Trabahoan na nindo yan na binugtag dyan. Ngani po na day kita kay problema dyan. Idol, re-Aleco APEC, to be fair to all, dapat ipahiling sa to mga konsumidores o agreement ninda APEC and Aleco para maraman ta so status kan commitment obligation kan lambang saro. Tapos kung sisaya ang may pagkukulang, iyo dapat ang mag-comply. Yes, this is a good point po, sir. Amigo, Judge Rodenas, Judge Jason Rodenas, nag-question siya mga tugang sa Satuya. Di ba?
Thank you, Tabi Judge, sa imong suwestyon. Di ba? Magayon ini na point ini na dapat iyong una ang gibuhon para mailatag sa tuya mga tugang angabos. Ha? Thank you, bossing. Amigo, marinaga tabi sa imo. Ha? Judge Jason Rodenas. Mapaaram na ako tang 2 minutos na ng alas 9 na. Sa aga mga tugang, poon sa aga, hanggang po sa 20, pitsa 20, si Pading Namar na muna sa inyong madadangog tabi sa programa tang Anhapot, ano? Tapos sa Radyo Klinika. Si Pading Mar na muna ang mga programa digdi. Ako, tabi, boda si E.B. Piglen, si Ma'am Brenda, at saka si samuyang presidente. Boda po si Sir Jose Locsin Jr. at samuya pong chairman of the board as in Vice President for Engineering. Ma-attend po kami sa Amsterdam kang 4-day International Broadcasting Conference. Ano? Gigibon po duman sa RAI Amsterdam ang apat na aldaw na convention. May kinaraman po sa broadcasting, iga pa mga lectures, may mga exhibits, iba pang mga new technologies, mga tugang in new knowledge para po sa broadcasting. Pagkatapos iyan, si Ma'am Brenda, kasi sir, gari mabalik na sa Pilipinas, kami po na tawang kityan sa na magpasiring duman sa Italy. May atindiran pa kaming sarong pagtipon duman ni E.B. Piglen sa Italy. Tapos pagkatapos ka itong meeting na itong 2 aldaw man, kami, side trip kaming madali sa Vatican. Makasimba lamang duman. Ako nakailing sa tanang buhay ko kay Santo Papa. Maabot kami duman sa Rome, sa Italy, sa Vatican. Makalaog lamang duman sa Sistine Chapel, kung bako duman sa St. Peter's Basilica. Boda baka lamang masiripan tan Santo Papa duman na magmisa o mahiling ta lamang si Pope Francis, ano. Kaya po starting sa aga gari makamalaog pa akong 5 to 7, ma-join pa ako sa programang 5 to 7 sa morning hearing. Tapos 7:30 si Pading Mar ng patukawong ko 10 o'clock ang flight me, 10:45 sa aga. Ma-ready na kami pasiring po duman sa Bicol Airport. Then sa aga pong pizza 7, aldaw na Miyerkules, gari maf ang flight me is gari hapon, banggi ang flight me. Mabot kami duman sa Amsterdam, tabi aga na pizza 8, pizza 8 ang abot mi duman. Kaya po September 7 to 20 sa may mga reliever kaming mga programa digdi. Pero ako po malawag ako sa ere via satellite communication. Tansamuya tabi na chief technician si Ramer Tanay. Boda si Sir Jose Locsin, nag-design po ki communication equipment. Na maski sa kami sa bilog na mundo, makakapaabot po kami ki informasyon sa paagi ki satellite link. Intak kung sa ni Chief Tech Ramer Tanay itinakod na satellite. Kung duman sa Agila, duman sa kung anong Agila kung anong satellite tinakodan niya, na dumang kami tabi na kitakod para sa na maka-broadcast kami from Amsterdam and from Italy, from Rome, mga tugang to DCGV. Tigtesting na ni Chief Tech, okay man nga ang signal. Kaya lang, iba man talaga pag kami na niya on dumanta. Ang pag-abot duman sa Amsterdam, Buda, sa Kuan, ang technician duman, kami ng Sir Jose Locsin. Iba may kung makukuami pa ang tinuro sa mo ni Chief Tech Bonjing Ramer Tanay. Pag makuami itong tinuro sa kuya ni Chief Tech Ramer Tanay, rimate, broadcast kita 5 to 7. Kaya lang ang problema pala duman, alas 5 na aga digdi, Salbatana, alas 11 banggi duman sa Amsterdam. Kung 5 to 7 digdi, 5 to 1 pala na ako duman sa Amsterdam. Pipirutong kita kayo ni bali, para sa Endoga Boss, iba tayo tapuan mag-broadcast hali naman sa lugar na ito. Okay? Salamat po kasi ng pagantabay. Mga tugang, goodbye. Ingat po kita ka, boss. Mabuhay. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.